Kayo ay nakatutok pa rin sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic. And syempre ako po si Jody Dizon Mercado, ang inyong makakasama sa kwentuhan ngayong araw. And para po sa karagdagang mga impormasyon, balita at updates dito sa ating komunidad, tumutok lamang po mag-subscribe sa ating mga social media platforms, ang aming pong official Facebook page, CLTV 36 Official, at meron pa ho kami isa pang Facebook page, ito po ay CLTV 36 News. Samantalang aming pong IG account ay CLTV 36 Official, ang aming pong Twitter handle para po mabasa nyo ang aming mga tweets ay CLTV 36. Para sa mga nais mapanood ang mga nagdaang episodes at programa ng CLTV at ang aming mga latest uploads, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. Para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV at sa aming live streaming, i-type lamang po sa inyong web browsers ang www.cltv36.tv. Ang aming pong TikTok account naman ay at CLTV36. Samantala, ang ating pong mga pabati, ito na po, happy birthday kay Mary Ann Carion Roca. Ann, happy birthday sa iyo. Sana'y maging masayang yung pagdiriwang ng birthday kasama ng iyong mga mahal sa buhay. Pero alam ko, nasa abroad ka. And lahat sana ng mga birthday wishes mo ay matupad. Siguro magpapalitson ka ngayong birthday mo. Wishing you good health and more blessings. Ingatan ka at ang iyong buong pamilya. Ilayo kayo ng ating Panginoon sa anumang sakit at kapahamakan. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Mary Ann Carion Roca. Samantala, narito po ang inyong mga komento sa ating topic question of the day. Anong pagkain ang ayaw mo na gusto ng iba? Usaping pagkain po tayo ngayon, si Raymond Sembrano. Kilo. Aliko mamangan kilo. Pero ding alwa po ang akit kulat, sarap na charap la. Yung pong sinasabing kilo, ito po yung sa Tagalog, yung kinilaw. No? Yung parang, depende kasi kung anong ano rito, kung anong sangkap. Minsan, dilis. Minsan, tuna, no? Ito po yung isda na hinalo sa may pampaasim, no? Ito, ako, gusto ko rin tong kinilaw eh. Kaya lang, madalang na makahanap talaga ng kinilaw sa mga restaurant. Si JM Yamzon, tiyan ng bangus at ulo ng tilapia. Nako. Meron din akong kilalang ganito. Si Leif Delphine, si Sir Leif. Naaalala ko, pagkasabay ko siya ng kumain sa pantry kapag ang ulam niya ay paksiw na ayaw kainin ni Ray Bravo Jr., binibigay sa akin yung tiyan ng bangus. Napakasarap kaya ng tiyan ng bangus. At ulo ng tilapia, naku, basic, lalo na kung malutong ang pagkakaluto ng ulo ng tilapia. At nakamention pa si Gabriela Robinet. Si Edlin Nino Nathan Jr., ay, siya naman, French fries or any potatoes. Bakit kaya, Ma'am Edlin? So, kapag sa Jollibee, bibili ka ng mga meal, yung French fries, hindi ikaw ang kakain. Palagay ko itong si Franz ang kakain ng French fries mo, ha? Si Paleracio Howell,
Gatang kamansi, ang weird ng texture. Ngayon, may ano naman, may texture factor naman, ha? Ano ba yung texture? Yung iba naman kasi talagang kain lang ng kain, lamon lang ng lamon, ha? Basta maitawid ang tiyan, ha? Kahit anong amoy texture yan, okay lang sa kanila. Si Roberto Capili, buro. Kahit anong klaseng buro, basta buro, okay? No explanation needed. Ayaw mo talaga ng buro, Sir Roberto. Maraming salamat po sa inyong mga ipinadalang komento sa ating topic, question of the day. Keep them sending. Na, parang tuloy gusto kong kumain ng buro. Oh. Yung kasing buro sa Kandaban, nako, talagang hinahanap-hanap yan. Pero sa ating pong kwentuhan, noong nakaraan, kung matatandaan ninyo, ang question of the day natin ay kung sinong content creator ang gusto ninyong mapanood sa ating programa. Ngayong araw, tutuparin po natin ang most requested vlogger ninyo sa topic, o di ba? Most requested vlogger, ha? Parang nadaig pa yata si Good Morning Idol. Sino nga ba si Katoto Berto? Ano-ano ba ang mga content niya at talaga namang patok na patok ito sa mga netizens ng ating alamin? Kasama si Katoto Berto. Welcome sa topic, Katoto Berto! Hello, Sir Jody. Sa ngayon, ako yung nagbabalik. Mukhang kabado itong si Katoto Berto. Relax ka lang, Katoto Berto. Alam mo, nung kasama ka namin dito noon, hindi ka naman ganyang klaseng kabado at mahiyain. Pero, katulad ng mga nagdaang mga bisita namin dito sa ating programa, bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na i-greet, batiin, i-shout out ang lahat ng gusto mong batiin. Dahil baka may makakita sa'yo sa kalsada, "Oy! Dinual ka pala kayong TV, o temo ko man mo ginrit." Sana wala kang makalimutan sa iyong mga pabate. Go ahead, Katoto Berto! And syempre, unang-una yung girlfriend ko po, si Janelle Yabat. Ayan. And syempre sa family ko na super supportive sa akin bilang isang content creator, sa aking mga close friends, and then syempre, of course, sa aking mga followers. And then binabati ko rin yung mga kasamahan ko sa Bureau of Fire Protection na actually nandito ako ngayon sa office namin. And ayan, TPIS, yan, aming regional director, binabati ko rin po. Chief Superintendent Roderick Piaguto, sir. Ayun, napakatipid naman ng mga pabati ni Katoto Berto. Yung mga may crush sa kanya, hindi niya na binati, ha? Ay, babatiin na. Mag-alala, kayo pa rin ho naman ay nasa puso at isipan ni Katoto Berto. Parang nahahalata kaninang pinagkakaabalahan ni Katoto Berto. Ano bang pinagkakabalahan mo ngayon bukod sa pagiging isang vlogger? Actually, aside sa trabaho ko, ay gumagawa rin po ako ng mga films, short films. Actually, parang vlogging din siya. Yun yung mga pinagkakaabalahan ko. And yun, pagkain. Napupunta ako ngayon sa mga food, parang nagiging food vlogger na rin sa mga food. Yung mga pinagkakaabalahan ko po. Pero ikaw nga sa ngayon, ano ba ang trabaho ni Katoto Berto sa para sa kaalaman ng ating mga viewers? Ayan, ako po ay kasalukuyang fire officer dito sa Bureau of Fire Protection. Ako po ay public information staff. Parang hindi rin nalalayo sa... Paano ka naman napunta sa larangan ng sa Bureau of Fire Protection? Dahil ito pong si Katoto Berto noon ay nakasama namin dito sa may CLTV. Alam ko ay siya ay naging intern namin dito, ha? At noong panahon na yon ay talagang nahihilig na siya sa larangan ng filmmaking. Paano ka napunta dyan sa BFP, ha, Albert? Nung una, ang primary reason ko talaga is gusto ko ng adventure. Tapos sabi ko parang gusto ko munang malayo sa multimedia, sa editing. And then, not knowing na yun din pa rin yung babagsakan ko dito sa Bureau of Fire Protection. Napunta pa rin ako sa Public Information Service wherein, ayan, na related pa rin siya
sa media na aking course. So, yun. So, in-embrace ko na lang siya. So, binalance ko na lang yung pagiging firefighter at saka yung aking pagiging multimedia artist. Yan. Nakita niyo naman yung litrato ni Katoto Berto kanina. Parang modelong bombero ang dating ni Katoto Berto. Pero bakit Bureau of Fire Protection? Naku-curious lang ako, bakit Bureau of Fire Protection ang iyong pinasukang trabaho, Katoto Berto? Basta bigla na lang kasi siyang nag-pop up. Tapos sabi ko parang ang astig ng maging isang uniform personnel. Tapos sabi ko, yun nga, yung reason ko nga na baka naghahanap ako ng adventure eh. Nakikita ko kasi yung trabaho nila, hindi lang aside sa firefighting, ang dami pang lawak, ang broad ng trabaho ng isang bumbero. So, yun, na-curious ako, kaya trinay ko siya. Actually, nag-aayos na ako ng papeles noon before. Sa teaching naman, papasok sana ako ng DepEd, pero nag-pop up yung Bureau of Fire Protection na hiring sila. So, yung mga documents ko na ipapasa ko sana sa DepEd, ay pinasa ko na lang, nag-try ako sa BFP. And unfortunately, Talagang ano eh, yun, parang nakapasok. King Kapampangan talagang makaparikilya, no? Oo, Talaga nakatadhana kay Katoto Berto. Pero maaga pa naman, hindi talaga natin alam kung saan pa tayo patutungo sa buhay ngayon. Nung bata pa tong si Katoto Berto. At marami pa siyang pwedeng gawin sa buhay. Pero noon, no, alam ko itong si Katoto Berto, marami na tong sinalihang mga film festivals, no? At Yes, pinararangalan yung iba't ibang mga gawa niyang mga pelikula noon. Pero paano ka naman napunta o pumasok sa larangan ng vlogging, Katoto Berto? Ayan, actually nag-start ako gumawa ako ng YouTube channel ko 2015. Then nalaman ko lang na pwede palang kumita sa YouTube ng 2019. So nag-try ako na mag-vlog. So yun yan, napapanood ko pa noon, ang sikat pa lang nun si Kong TV. Yun yung naging isa rin sa mga inspirasyon ko bakit ako nag-vlog. So napanood ko, nag-try ako na gumawa ng content. And then medyo sa una is hindi siya ganun ka okay kasi hindi ka kilala, naghahanap ka pa ng content mo, ano ba talaga yung magiging topic mo, ano yung magiging focus mo. Pero wala lang, ginawa ko na lang siyang as parang outlet ko sa pagiging sa mga creative ideas na naiisip ko, ginagawa ko sila and then ina-upload ko sila. So bahala na kung may maka-appreciate or wala. At least na-express ko yung sarili ko through vlogging. So yun. Ayan, no? May mga sample tayong ipinapanood ngayon, no, sa inyo tungkol sa mga content na ginagawa ni Katoto Berto. Pero guys, ko munang basahin itong mga nakatutok sa ating Facebook Live. Si Nora Bambaladera, hello po, good afternoon. Si Nancy Bambayabot, good afternoon. Nympha Buna Cruz, hello, Katoto Berto. Sabi niya, si Janelle Yamat, heart emojis ang ibinadala. Mukhang nakatutok siya sa ating programa ngayon. Si Fermin Nyalun, Katoto! Sabi niya, ito naman si Janelle Yamat. Sabi niya, guwapo. Totoo ba yan? Guwapo ba talaga? Si Trisha Lane Agapito, hi Katoto, Katata Berta friends. Diba? Kung may Katoto, may Katata na ngayon. Si Luisa Arc, pa-shout out daw, ha Katoto Berto. Ayan, si Nancy Bambayabot, good afternoon, Idol Katoto Berto. Si Minecraft Katoto, pa-shoutout po Katoto. Naku, lahat sila nagpapa-shoutout kay Katoto. Si Jacob Flores, si Fermin Nyalun, Erickson Bustos, Lods, sabi niya, si Chai Jin. Hirap na basahin ang pangalan mo. Siya rin daw, shoutout mo. Ito na lang, pinapa-shoutout kayo ni Katoto Berto. Huwag ho kayong aalis, marami pa ho kaming pagkukwentuhan ng ating Katoto Berto sa ating programang Topic.
Kayo ay nakatutok pa rin sa ating programang Topic. Basahin po natin ang inyong mga ipinadalang komento sa ating Topic Question of the Day. Anong pagkain ng ayaw mo na gusto ng iba? Ang sagot po, komento ni Adriel Palo. Kare-kare at hipon. Naku po. Hindi ko alam siguro baka allergic sa peanuts, no? O kaya sa hipon. Pero madalang lang akong makakita ng ayaw niya ang kare-kare at hipon. Pero talagang ganyan, may kanya-kanya tayong gusto at ayaw. Si Jane Sampang Evasco na isa sa ating top fans. Ang sagot niya ay tuyo and alubebe. Ang alubebe po ay bagoong isda. Nako, kakaunti lang din ang nalalaman ko ng ayaw sa tuyo at bagoong isda. Ang bagoong isda masarap. Partner ng tinapa, talbos ng kamote. Nako po, ang kanin. Ubos ang kanin. Si Bea Roberts, adobo, asado at menudo. Ang ulam na do, re, mi, menudo, kaldereta at asado. Pero, diba, masasarap na ulam ito. Pero si Bea Roberts, parang hindi na gusto ang adobo, asado at menudo. Si June Lingad naman, tahong at ulo ng manok na gusto naman ng kapamilya ko. Nako, talagang meron talagang ganyang klase na talagang kumakain ng tahong, no? Yung iba nga, fresh na kinakain pa ang tahong. At talagang iba, hindi kumakain ng manok, ulo ng manok at iba, paa din ng manok. Si Angie Dato, ito rin, kinilaw na isda or kahit sushi pa yan. Ayan, Japanese sushi dahil siguro raw, no? Ano ba yung raw sa Tagalog? Hilaw. Kaya siguro hindi gusto, ayaw kainin o hindi sila gusto ng iba. Kung ako pong sasagot sa ating topic question of the day, yung pagkain na ayaw ko pero gusto ng iba, siguro katulad nung kanina, yung paa ng manok, siguro hindi ako nasanay doon. Pati yung ulo ng manok, hindi ako nasanay kumain noon. Pati yung mga exotic, no? Yung mga kumakain ng, tawag doon, yung crickets, no? Tsaka yung palaka. Medyo hindi ko kaya. And ano rin, patatim, estopado, yan, medyo pag walang choice, yun ang kakainin natin. Very, very interesting po ang sagot nyo sa ating topic question of the day. Pero ang ating po kayang bisita, ang tatanungin natin, no kayang maisasagot niya. Katotoberto, ikaw ang tatanungin ko sa ating topic question of the day. Katotoberto, anong pagkain ba, ulam man yan or what, na ayaw mo pero gusto ng iba? Okra. Paborito ko yun. Ay, ayoko ng, hindi, baliktad pala. Sorry. Pagkain ayoko na gusto ng iba, buro. Sorry po sa mga kabalin natin pero yung buro talaga ang ayoko.
na mahina yata ang audio natin kay Katotoberto. Ayan. So, Katotoberto, ito, tuloy-tuloy natin ang ating kwentuhan kasama ang ating bisita. So, sabi niya kanina, buro, pero ako gusto ko yung buro, no? Tapos, ang ano nga sa buro, para siyang ano para siyang Filipino samgyupsal. Kasi yung buro pwedeng ibalot sa dahon ng mustasa. Tapos, yummy. Katotoberto, kailan ka ba nagsimulang gumawa ng iba't ibang social media content? 2019 ako nag-start talaga. Nag-start ako sa YouTube, tapos ang una kong content is isang ano lang, vlog lang, typical a day in my life, ganun. Tapos hindi siya pumapatok, so nag-try ako ng iba pa. So gumawa naman ako ng mga tutorial videos about PowerPoint presentation. Tapos yung isang video ko na tutorial, dumami yung views niya, doon nagsimula na tumaas yung views ko sa YouTube. Kaso, nagkaroon ako ng problema kasi medyo mahirap gawin yung isang tutorial video. Parang na-burn out ako sa ginagawa ko. So, nag-stop ako. Nag-try naman ako sa Facebook. That time, 2020, pandemic. So, mga ginagawa ko noon is mga skits, yung mga comedy skits may mga pumapatok naman doon, pero yung followers ko hindi ganoon din tumataas. So parang kasi marami nang nagsusulputang ibang mga content creators during pandemic. And then nung 2020 ay nag-stop ako kasi pumasok ako sa Bureau of Fire Protection nga, and then nag-training ako. So nawala ulit yung mga, parang nag-down yung page ko, parang naging inactive na siya. And then bumalik naman ako noong pagbalik ko sa training. Ayun, nag-start ako sa TikTok. Nagkaroon ako ng ng isang skit na umabot ng 7 million. Yan, 7 million views. So, biglang boom yung sabi ko, parang ito na to. Ito na yung matagal ko nang inaantay na opportunity na makilala, mapansin ng mga tao. So, tinuloy-tuloy ko siya hanggang sa dinivert ko yung page ko sa Facebook naman. Yung content ko, nilagay ko sila sa Facebook. Kaso, meron na naman ulit akong na-meet na problem is yun nga, yung parang madali ako magsawa sa mga ginagawa kong content. Kasi ako yung tipo ng gusto ko yung creativity ko, hindi siya nababox lang sa isang klase ng content. Like yung mga skits. Yes, pumapatok yung skits, pero parang hindi ako mismo, hindi na ako natutuwa sa sarili ko, hindi ako natatawa. Minsan nakokornihan na ako. So nag-try na naman ako ng iba. Then doon naman sa Facebook. So iba't ibang platform, nag-experiment ako ng iba't ibang platform kung saan talaga makikita ko kung saan ko talaga makikita yung gusto kong gawin. So doon sa Facebook, nag-try ako mag-upload ng trinay kong i-feature yung aming bayan, yung Makabebe, wherein merong dagat doon na tago. So pinuntahan ko siya, and then yun siya, doon nagsimula na parang, uy, eto na yung parang eto yung gusto kong gawin. Mag-feature ako ng kultura ng Makabebe at iba't ibang mga businesses, iba't ibang mga stories. Parang feature type ang dating. Parang gumagawa lang tayo ng parang nasa CLTV lang, parang ganoon. Katotoberto, masasabi mo ba na yung kaalaman mo noon dun sa paggawa ng pelikula ay nakatulong din? Kasi parang magkaiba ng klase ng paggawa ng content ito Ito pelikula, ito naman vlogging. Pero nakatulong ba yung ginagawa mo noon sa mga paggawa mo ng content ngayon? Yes po, yes. Malaking tulong po yung nalaman yung filmmaking. Parang parang ina-apply ko pa rin yung production ng filmmaking. Kaya medyo matagal yung paggawa ko ng isang content kasi medyo meticuloso ako doon sa paggawa ng content. Gusto ko, meron akong sinusunod na format like script writing, tapos saka mo lang pag-voice over, then isosort ko yung mga videos, alin yung mga dapat tanggalin, alin yung mga hindi dapat gawin. So talagang kina-quality check ko yung mga content na ginagawa ko kasi I'm more on sa quality over quantity. Kasi sa vlogging, kailangan daily ka mag-upload, paramihan ka ng uploads. Pero ako,
gusto ko talaga, pinipili ko na quality talaga yung ibigay. Kahit twice a week lang ako mag-upload, okay lang sa akin yun. Kahit hindi dumami yung views, okay lang. At least quality yung, at least masasabi ko na kampante ako dun sa content na ihahandog ko sa mga followers ko. Nabanggit mo rin kanina kasi yan, parang nag-iiba-iba yung klase ng mga content mo na ginagawa. Isang paraan din ba ito para yung mga iyong followers, yung mga nakasubscribe sa iyo, eh hindi parang magsawa? Naku, pare-pareho na ng ginagawa ni Katoto Berto. Isang ano lang din ba yon? Isang dahilan din ba yon? Yung upang hindi sila magsawa na paulit-ulit yung content na ginagawa mo. Oo, yun. Parang, kumbaga, sa pagkain, kailangan mo silang hainan ng iba't ibang putahe para hindi sila magsawa sa mga videos mo. So, yun. At saka, kasi ako personally, ako mismo nagsasawa ako sa mga ginagawa ko. Kaya talagang ini-explore ko pa yung iba pang mga content. So, hindi ko talaga makategorize ko yung sarili ko kung ano ba ako, food vlogger ba ako, travel vlogger ba ako, anong klaseng vlogger ako. Kaya content creator, parang ganun lang. Random, general, kung ano yung interesting topic, yun yung pinifeature ko. Interesado ho ngayon, Katoto Berto, paano naging Katoto Berto ang iyong pangalan, ha? Interesado Kaya, ko bakit Katoto Berto ka ngayon, ha, Albert? shoutout ko muna yung high school ko, yung school ko nung high school, ang St. Nicholas Academy. Doon ko nakuha yung aking screen name na Katoto Berto. Kasi before ako ay isang high school campus journalist, yun yung kumbaga meron kaming mga pen name. So we're using Katoto. Parang ang meaning kasi niya is friend. So ang nickname ko, dinikit ko siya kasi magkatunog sila, Katoto Berto. So simula noon, yun na yung ginamit ko na pangalan na parang yan na yan, parang pati sa mga IGN ko, Katoto Berto na yung ginagamit ko. Ganun. Okay. Sa iyong pagbablog in the past years, ano na yung mga naging achievements mo and in-expect mo ba na talagang panonoorin ka ng maraming mga viewers? Ayan, siguro masasabi ko na achievement na para sa akin is yung makilala ako and yung bayan ko na Makabebe. Kasi maliit lang yung bayan namin pero hitik sa kultura yan. Kaya achievement na sa akin na ma-share yung mga videos na patungkol sa bayan namin na Makabebe, nakikilala siya unti-unti. And then na-appreciate din ako ng mga taga sa amin. So yun, malaking achievement na para sa akin yun. And then yung suporta ng family ko, nandyan talagang tutok sila hanggang sa ma-reach ko na yung target na 10K followers hanggang sa ma-monetize na tayo. Yun yung pinaka-achievement para sa akin. And syempre, kino-congratulate kita, Albert, no? O, di ba? Thank you, sir. Thank you po. Nandyan ka na ngayon sa kinatatayuan mo. Pero ano ang iyong mga next plans niyan? Ano yung may mga aabangan bang bagong content ng ating mga viewers sa'yo? Yes po, actually, I'm planning na lumabas naman na ng aking bayan since lumalawak na yung aking audience. So, kailangan na natin i-cater pa yung iba pang mga lugar, iba pang mga stories na pwede nating i-feature sa kanila. Kasi napapansin ko rin po sa mga followers ko na hindi na lang sila taga Makabebe. Talagang yung iba nasa ibang lugar na sila. So, kailangan na natin talaga mag-expand pa ng content. So, kailangan na natin kumawala muna doon sa ating comfort zone. Meron akong plano ngayon. Yes po. Ano naman yung kasi syempre nasa Bureau of Fire Protection ka. Ano naman yung yung parang sinasabi ng mga superiors mo diyan sa BFP, no, na uy, gumagawa ka pala ng content. Sa regarding naman po sa pagiging vlogger ko, binabalance ko naman siya kasi hindi ko binabanggit sa mga content ko na hindi ko sinasama yung pagiging Bureau of Fire Protection ko. Kaya nga lagi akong hindi ako nag-vlog ng naka-uniform kasi meron po kaming social media policy na sinusunod pa. So medyo mahirap pa ang mag-content ng naka-uniform. So yun, gusto ko rin sanang erase yung concern na yun, sana is mabigyan ng pansin yung pagiging content creator ng isang mga bumbero.
Yun yung kasi maganda siyang opportunity para mas makilala pa yung trabaho ng isang bumbero. Yan. And siyempre, marami ang nai-inspire sa'yo, no? Marami ang natutuwa sa mga ginagawa mong content. Katotoberto, ano kaya ang may papayo mo sa mga nais na sumunod sa iyong mga yapak bilang isang vlogger, ha? Baka pwede ring maging bumbero, pwede ring maging member ng Bureau of Fire Protection. Pero anong iyong mensaheng nais ipabot sa ating mga viewers? Katulad nung sinabi ko nung nakaraang guesting ko rin dito sa CLTV, gawin nyo yung kung ano yung gusto ng puso ninyo, kung saan kayo masaya. Pagka nararamdaman nyo na hindi kayo masaya and parang ginagawa nyo lang yung content for the sake of kumita kayo ng pera, parang mag-isip ka muna ng 2 beses. Kasi baka hindi para sa iyo yung vlogging. Kasi kung ang personal goal mo lang ay kumita, hindi yun eh. Ako kasi ang nakikita ko para magpatuloy ka sa iyong ginagawa, kailangan masaya ka doon masaya ka sa output mo mismo. Ikaw mismo yung nasa-satisfy ka, na-fulfill mo yung mga gusto mong gawin. So yun. Katotoberto, maraming salamat sa iyong oras and wishing you more success. Marami pa sanang matuwa sa iyong mga ginagawang content and talagang maging umabot sana ng bilyon-bilyon ang mga viewers mo, ang reach. And congratulations muli sa iyong mga achievements as a vlogger. Maraming salamat sa panonood sa ating programang Topic. Tumutok lamang sa CLTV 36 para sa latest updates. Ako si Jody Dizon Mercado at sa aking anak na si Harper Arbela. Sana'y gumaling ka na. Maalis na ang ubot sipon mo. At sa aking asawa na si Patricia, kaluguranda ka. Taga rito kasama nyo CLTV 36. Atin to.